LSD. Very intensive shock therapy. Months at a time. Sa kasagsagan ng Cold War sa pamumuno ni Sidney Gottlieb. Halos umabot ng mahigit 10 taon ng proyektong ito na naglalayo ang kontrolin ng isipan ng mga tao. Sa kadahilan ng gustong malaman ng CIA kung posible nga bang makontrol nila ang isipan ng isang individual. Patungos na hindi kaaya-ayang pagpatay at pananagot-takot na pagkatapos daw yun ay wala silang maalam. Ang MK Ultra ay isa sa pinakamalaki at pinakamatagal na pananaliksik sa buong kasaysayan. Nakatungkol sa pagkontrol sa isip ng mga tao. Sa kalagitnaan ng 1940 at 1950, kung saan kasisimula pa lamang ng Cold War, ang Central Intelligence Agency o CIA ay nabalot ng matinding takot sa ideya na ang mga komunista ay nakahanap ng perpektong droga o pamamaraan ng kontrol sa isip ng mga tao. At dahil sa labis na takot na pagdesisyonan nilang magsaliksik sa pagnanais na makamtanong ito, bilang parte ng pananaliksik para sa droga na makakakontrol ng isipan ng tao, ang mga siyentipiko ng CIA ay natuklasan ang tungkol sa LSD, kung saan ginamit nila ito sa kanilang programa. Ang Lysergic Acid Diethylamide, o mas kilala bilang LSD, ay isang hallucinogenic drug. Sa madaling salita, ang mga gumagamit nito ay nag-iilusyon at nakakakita ng mga bagay na gawa lamang ng kanilang gumiguni. Noong 1950s, pinili nila Gottlieb ang supply ng LSD sa buong mundo. Sa tulong ng CIA, nagkakahalaga ito ng mahigit sa $240,000. Dinala nila ito sa Estados Unidos at sinimulang ipakalat sa mga ospital, klinika, mga kulungan at iba pang institusyon sa pamamagitan ng bogus foundations. Upang malaman kung ano ang epekto ng LSD, kung ano ang reaksyon ng mga tao mapapa sa ilalim nito, at kung paano ito magagamit sa pagmamanipula ng isip. Ang mga voluntaryang nakibahagi sa eksperimento ay nagsimula ng gumamit ng LSD. Karamihan sa kanila ay nagsabing maganda ito sa pakiramdam. Sinabihan din ang mga tao na voluntaryang sumali ang kanilang mga kaibigan tungkol dito. Kung saan ang ilan sa kanila ay mga tanyag na tao katulad na lamang ni Ken Kesey, Robert Hunter at Allen Ginsberg na nakuha ang kanilang unang LSD sa eksperimentong pinatakbo ng CIA na MK Ultra sa pamamuno ni Sidney Gottlieb. Ang iba sa mga napasailalim ng eksperimentong ito ay mga kusang nagbolontaryo. Mayroong labag sa loob na napasailalim dahil sa kapangyarihan ng mataas na opisyal at mayroon namang walang kaalam-alam sa pag-aaral na ito. Wala sa mga mayroong problema sa pag-iisip, Amerikanong sundalo at hanggang sa sexual psychopath sa mga ospital. Ang kalimitang na isa sa ilalim sa MK Ultra ay ang mga mahihinang tao ng lipunan at mga preso sapagkat handa na silang magbigay konsento sa kondisyon na mayroon silang matatanggap pabalik. Dati akong crime boss ng isa kong garisasyon dati. Kaya ito ako ngayon, isa ng preso. Nagboluntaryo akong maging bahagi ng isang eksperimento dahil sabi nila, ito raw ay para malaman ang posibleng maging gamot para sa sakit ng schizophrenia. Naging test subject nila ako. Dalawa na napansin ko na yung mga kasamahan ko nagsimula na mag-hysterical at wala sa sarili. Lahat kami nawala ng gana kumain at ako mismo napansin ko na sa sarili ko na iniisip ako kung ano-ano mga bagay na gawa-gawa lamang ng utak. Para bang isang baliw. At tuwing pagtulog ko, binabangungot ako na may mga dugo na lumalabas sa pader. At yung mga kasamahan ko, gusto lang naging kalansay. At
hindi ang galit ko nang nalaman kung hindi pala talaga para sa schizophrenia yung proyektong yun. Nasa kulungan ako dahil sa kasalanan ng ginawa ko, pero mas higit sa krimen ang ginawa nila sa aming mga kapreso. Sinisigurado kong pagbabayaran ng mga taong nasa likod nito ang ginawa nila sa akin. Hindi lang mga preso ang nagulat at natakot sa mga pangyayari na ganap sa loob ng kulungan, kung hindi pati na rin ang kanila mismong mga tagabantay. Dati akong gwardiya sa kulungan ng Homesburg, Pennsylvania. Noong unang araw ko sa trabaho, hindi ko inaasahan ang aking matutuloy. Nakita akong mga preso na walang pangitas sa sablot. Nakatali at nakabalot ang kanilang mga katawan ng bendal gasa. Hindi ko maisip na magtatrabaho ako sa ganito kabayolenteng ito. Sabi nila hindi sila nag-eeksperimento ng mga preso, ngunit hindi ako nagpoto. Agad kong isiniwalat ang iskandalong ito. Kahit ang kapalit man ito ay kawalan ko ng trabaho. Naimbento ang kulungan upang pagbayarin ng mga tao, gumawa ng mga bagay na labag sa batas, at nakasasama sa kanilang kapwa-tao. Ngunit ang tanong, bakit may mga kriminal na malaya pa rin pag-alagalat sa labas ng kulungan? Pili nga lang ba talaga ang mga taong pinagbabayad sa batas? Ngunit kung gusto ay may paraan naman upang makamit ng hustisya. Kaya naman si Whitey Bulger at Alan ay parehong nagsulat ng libro at ginamit nila ito upang maipakita at maipahayag sa lipunan ang kanilang mga karanasan at natunghayan. Ang paggamit ng CIA sa LSD bilang paunang eksperimento ay tunay ngang nagpapakita ng pagiging unethical. Ang mga madalas na ginagawa ay pagbibigay ng doses sa isang target, humahanap ng voluntaryo, at kung minsan ay nilalagyan nila ng droga ng palihim ang mga inumin ng kapwa nila trabahador sa CIA. Sa paglipas ng panahon, ang eksperimento gamit ng LSD ay masalimuot na kumalat dahil sa proyektong MKUltra. Marahil ang pinakakilala sa lahat ng proyekto ay ang Operation Midnight Climax. Noong 1955 sa San Francisco, inatasan ng CIA si George Wright na asikasuhin ang kanilang isasagawang eksperimento dahil dati siya magtatrabaho sa Federal Bureau of Narcotics. Nagdesenyo sila ng kwarto na tila ba sensual at nanghahalina. Hindi ito normal na kwarto lang kung hindi isang bitag. Kinabitan ang kwarto ng bagging equipment at ng two-way mirror. Aakitin ng mga prostitute ang mga lalaki kung saan bibigyan ang mga ito ng doses ng LSD at saka oobserbahan ito sa likod ng salamin. Bilang kabayaran sa serbisyo ng mga prostitute, makatatanggap sila ng kaunting pera at ng pangako galing kay White na tutulungan sila sa panahon na magkakaroon ng problema sa mga otoridad. Ngunit ang interes ni White ay nalipat sa pagtatali. Pinag-aralan ng ahensya kung saan parte ng aktibidad mainam na makakuha ng impormasyon. Naghinunga sila na ito ay pagkatapos ng pakikipagtali. Ang mga CIA officers sa Europa at Asia ay nanguhuli ng mga taong maaaring gamitin sa proyekto at pagkatapos ay ilalagay sila sa mga kulungan at pag-eeksperimentuhan. Hindi lang droga, kung hindi pati na rin ang iba't ibang pamamaraan. Pinapaulanan sila ng mga katanungan at humahanap sila ng paraan upang masira ang kanilang kasarinlan. Ang kanilang mga proyekto ay naglalayo hindi lamang para maintindihan ang isipan ng tao, kung hindi pati na rin ang sirain ito. Hindi lamang mga kalaban ang pinagdiskita nila, dahil kahit ang mga kasapi nila ay hindi nakaligtas sa kanilang mga masamang gawain. Voluntary ako nun at hindi ko inasahan na maging kalahok doon sa sinabi nilang eksperimento nung kasagsagan ng gera. Anim kami noon nung mga kasamahan ko sa Air Force nang dinala kami ng dalawang technician sa isang silid. Pagkarating namin doon, sabi nila, iangat namin yung manggas ng aming dalawang braso. Katapos noon, meron silang kinuwang dalawang aparato, hindi ko alam kung ano, at inilagay na lamang nila yun sa aming mga braso. Tapos yung isang technician, meron siyang hawak ng isang bote ng likido at meron din siyang hawak ng panukat. Nilagyan niya kami ng dalawang pumpatak sa dalawang hilera sa aming mga braso at
agad yung nanood sa aming mga balat. Matapos nun, binigyan nila kami ng respirator at ikinandado nila yung pintuan. Ilang sandali lang, ibang takot na yung naramdaman ko. Ibang takot na yung naramdaman namin na sobrang sikip ng lugar. Hindi ko alam kung anong takot na yung dapat kong maramdaman. Tapos nung makalabas na kami, napag-alaman kong gas chamber pala at sarin ang inilagay sa aming mga balat. Pinamumot din ako ng dahil dun. Hindi ko maisip. Ginawa lamang nila yun para malaman ang epekto ng sarin sa tao. Una kaya na nilang gawin iyon sa kanila mismong katrabaho. Hindi na nakapagtataka na nagawa rin nilang pag-eksperimentohan ang iba pang mga tao, maging ang mga guro. Tinatawag ako ng mga manaliksik na isang lawful. Pero mas kilala ako bilang isang anabomber. Isa lamang ako estudyante na nagboluntaryo ako sa isang pag-aaral tungkol sa isip. Pinapanood nila sa akin ang sarili ko habang iniinsulto. Tinanong niya ako kung galit ba ako. Sabi ko, oo. Sino bang hindi? Sinukat nila ang aking paghinga, lakas ng balat, ang tibok ng puso ko. Sabi nga nila, ako daw ang may pinakamataas na stress level kumpara sa iba habang tinatanong. Nagkaroon ako ng mga bangungot at tumayo ang loob ko sa mga tao, kasama na ang sarili kong pamilya. Ang masasabi ko lang, ang sibilisasyon at teknolohiya ay hindi pwedeng magsama. Sinisira ng teknolohiya ang kalayaan ng mga tao dahil ang ilham at ang makabagong lipunan ay masama. At dahil sa kanila, naging ganito ako. Pinapasabog ko ang lahat ng para sa akin ay masama. Kasama na ang institusyon ng mga agham at teknolohiya. Pinuntahan din ng CIA ang tinatawag na Montreal Experiments bilang parte ng proyektong MKUltra na isinasagawa ng mga panahon ngayon ni Dr. Ewan Cameron sa kadahilan ng nakitaan nila ito ng potensyal na may sa katuparan ang mithiin nilang kontrolin ang isip ng mga tao. Ang eksperimentong ito ay ginawa nila sa Allan Memorial Institute, McGill University sa kalagitnaan ng taong 1957 at 1964. Ang mga ginagawa namin ng eksperimento ay may pamanahing layunin na gamutin ang sakit na schizophrenia sa pamamagitan ng pagbubura at pagbabago ng memorya ng pasyente. Tinatawag kayo itong psychic driving. Ginagawa rin namin ang pagpapatulog sa pasyente gamit ang droga, matitinding electroconvulsive therapy, at pagmamigay pala sa kanilang nararamdaman sa pamamagitan ng torpes. Gusto lamang ng mga pasyente na gumaling mula sa mga sakit na nagpapahirap sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Ngunit nung mapasakamay sila ni Dr. Cameron, mas malubhang pahirap ang kanilang dinanas. Ang iba ay tinali at pinatulog sa sahig ng nakahumbat mag-isa. Ang iba ay pinatulog sa loob ng matagal na panahon. Sila rin ay pinipilit makinig ng mga mensahe na tumatagal ng 16 na oras sa bawat araw pagkatapos bigyan ng kung anong droga at kuryente ng paulit-ulit habang pataas ng pataas ang butahe. Hindi sila binibigyan ng komunikasyon sa mga mahal nila sa buhay. Ang mas nakalulungkot pa ay hindi lamang panandalian ang epekto ng eksperimento sa kanila kung hindi pa nga ba buhay. Nagre-resulta sa pagkuha ng kanilang buong buhay kasama ng kanilang mga pamilya at pangarap. Sa kabila ng lahat ng buhay na nawala at nasira dahil sa kagagawa ng Sidney Gottlieb, tumama sa kanya ang realisasyon na walpak siya at hindi niya kailanman magagawang kontrolin ang isipan ng tao. Dahil ito ay isa lamang malaking kahibangan na nagpahirap sa maraming tao para lamang sa isang makasariling mithiin. Sa makatweet, nagsayang lamang ng panahon, oras, lakas, at lalong-lalo na ng buhay ang proyektong ito upang makamit ang isang bagay na unang-una pa lamang ay wala ng patutunguhan. Natapos ang panunungkulan ni Gottlieb noong 1972 nang umalis ang kanyang tagapagtaguyod na si Richard Helms na dati CIA director. Siya lang ang may ideya
mahal siya, sa isang pitik lamang ay dedikado na sila. Kaya naman nagdesisyon sila agad na pumunta sa CIA at sila ay lahat ng dokumento may kinalaman sa MK Ultra. Ang direktor ng MK Ultra ay sinabihan ng mga empleyado nito na ang pagsira sa mga dokumento ay para daw sa privacy ng mga kalahok. Kaya naman tuloy ang inutusan ni Gottlieb ang archives ng CIA Record Center na sirain lahat ng kahon na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa MK Ultra. Pagkatapos noon ay nagsinungaling siya sa kanyang isinulat na ulat at sinabing sinira ang lahat ng papeles kahit na siya ay tutol na gawin ito. Ngunit kahit na sinira ang mga dokumento noon, ay marami pa rin naiwang papeles na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa MK Ultra mula sa iba't ibang lugar na ginamit nila para sa mga eksperimento. Maraming ang nasirang tala noong 1973, ngunit mayroon pa rin kulang-kulang sa 8,000 pahina ng tala na ang laman ay tungkol sa mga dokumentong pinansyon. Sa taong 1963, si John Vance na isa sa mga miyembro ng CIA Inspector General Staff ay nalaman ang tungkol sa isang lihim na proyekto ng administrasyon. Sa isang nakakamundin lang na di voluntaryong paggamit sa isang tao bilang isa sa paksa na eksperimento. Subalit sinubukan man ng mga direktor na mamuno sa proyektong MK Ultra na kumbinsihin ang CIA's Independent Audit Board na dapat pang ipagpatuloy ang pananaliksik na ito, ang Inspector General ay nanindigan na dapat sumunod ang ahensya sa bagong pamantayan ng pananaliksik at dapat nang tapusin ang lahat ng proyekto ng ahensya na hindi pinaalam sa mga tao ng voluntaryong nakibahagi ang tunay na dahilan ng mga pananaliksik. Noong 1997, pinanulungan ni Senator Edward Kennedy ang pagdinig sa Kongreso upang sa pag-iimbestiga sa epekto ng MK Ultra. Naganda ang Kongreso ng mga ex-CIA na empleyado upang magtanong sa kung sino ang mga namuno sa programang ito. Ang mga pagdinig na ito ay naging kahindik-hindik dahil nabigyan din na ang mga detalye lalo na tungkol sa pagpapakamatay ni Dr. Frank Olson noong 1953. Si Dr. Frank Olson ay isang sundalong siyentista na tumalon sa bintana ng tinutuloy niyang hotel ilang araw bago siya makainom ng isang inumin na mayroong NSD ng lingid sa kanyang kanan. Ngayon, hindi na alam kung siya ba talaga ay pinatay o siya ba ay nagpakamatay sa kabila ng pagtaas ng kriminalidad na tungkol sa paggamit ng droga. At ilang taon lamang, piniklara na ni Presidente Nixon ang droga ay isa ng public enemy number one. America's public enemy number one in the United States is drug abuse. Subalit sa lahat ng pagdinig na nangyari, wala pa rin nakikita ang Kongreso. Ang mga empleyado ng CIA sinasabi na wala silang maalala na detalye tungkol sa human experimentation projects o kahit sa kung ilan ang mga bilang ng mga tao may partisipasyon. Ito ay isang programang nabuhay sa pagiging privado at magiging sekreto na lamang. Ang proyekto ito ay nagkaroon ng katapusan noong 1973 at naipalabas lang sa publiko noong 1975. Ang proyektong MK Ultra ay tuluyan ng nabigyang tundo. Ang mga tao ay punong-puno ng kasakiman. Halos lahat naglalamangan at nagtatalo sa lahat ng bagay na hindi makapagawa sa sarili nilang kagustuhan. Palaging iniisip kung ano nga ba ang tingin nilang nakabubuti sa kanila kahit na ang kapalit ay pagkasira ng ibang tao. Ang resulta, pagbubo ng sanlibutan. Hindi man nakikita ng ating mga hubad na mata, ngunit alam natin sa ating mga sarili na kinokontrol at nilalaman na tayo ng ating pagkagahaman. Thank you.
1995, with the revelations mounting up, then-President Bill Clinton makes a public apology. Thousands of government-sponsored experiments did take place at hospitals, universities, and military bases around our nation. In too many cases, informed consent was withheld. Americans were kept in the dark about the effects of what was being done to them. The deception extended beyond the test subjects themselves to encompass their families and the American people as a whole. For these experiments were kept secret. And they were shrouded not for a compelling reason of national security, but for the simple fear of embarrassment. And that was wrong. So today, on behalf of another generation of American leaders and another generation of American citizens, the United States of America offers a sincere apology to those of our citizens who were subjected to these experiments, to their families, and to their communities.